Morning, welcome back muli sa ating channel. Matagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog dahil nagsira-sira ang GoPro natin. Yun pala, ang problema ay nasa baterya. So, weak na yung battery, kailangan ng palitan. So, umorder ako online at ayan na, may bago na tayong battery ng ating action camera. So, balik vlog na naman po tayo. At nasa harap natin ngayon ang MT-09 natin na bagong-bago at gagamitin natin. Pauwi na ako ng bahay, galing po akong trabaho. So, samahan niyo po ako. Maraming salamat po. Nasa La Berna po tayo, parte ng Buhangin, Davao. At bahagyang matrapik na at dahil pasukan na ng mga nagtatrabaho. So, pauwi tayo ng Katalunan Grande. At ito yung daily na situation dito sa Davao Diversion Road. Ay, grabe yung mga taxi. Grabe yung mga taxi. Napakasarap. Napakagahan niya dahil lahat ng dikit niya sa ibaba, kaya napakasarap gamitin ang motor na ito, lalo na pag mag-twisties ay hindi mo damahan ang dikit niya. Unlike yung other bikes ay talagang pag mo banking ka ay feel na feel mo ang weight ng motor. Ito wala, sobrang gahan niya. Matrapik at nagsisimula ng uminit. Pero believe ako dito sa MT-09 ha, kahit yung MT-07 malamig sa paa, hindi siya mainit. Hindi ka talagang ibang motor na nasubukan natin ay mainit sa paa. Ito pwede kang mag-short pan ito. Minsan ginagamit ko ito, naka-short pan lamang dahil hindi ko damang-dama ang init ng makina niya. Para lang siyang lower displacement bike. Pero grabe siya, humatak talaga pag natawin mo. Aakit agad yung ganyang gauge. Wow. What? Sa Buhangin pa rin po tayo at ito yung parte na matrapik dahil sa unahan ay may intersection, pero paglampas nito, sa baba tayo ng underpass dadaan, paglampas nito ay hindi na matrapik, diretso-diretso na. Pero pagdating natin ng bandang ginagawang overpass sa Maa ay doon na naman tra-traffic. Sarap ni MT-09 yung dalahin. Ibang-iba, pati yung quick shifter niya at auto blip, napaka-smooth. Very smooth ang pag-shift ng gear. Walang lagatok. At matipid siya. Ilang araw ko nang gamit ito, pero yung bar natin ay puno pa rin. Ang fuel natin ay halos puno pa rin. Hindi pa nagbabawas. Ito tayo sa underpass. Pero kung pupunta tayo ng downtown, doon tayo sa itaas daraan at liko ng kaliwa. Ayan, nabawi tayo ng Katalunan sa bahay at underpass tayo. Wow! Grabe! Sarap talaga siyang harawin. Oh, grabe. So, nasa diversion pa rin tayo. Yung pakaliwa ay papuntang downtown po.
gear. So second and third, dahil na ang third gear nito kaya umabot ng 160. 160 or 1, yeah, somewhere like that. Somewhere dyan sa 160. Ito yung first gear niya ay nag 100 plus din. What is 900cc? 890, to be exact. More than 100cc na lang para maging liter bike na siya. At napakagaan yan. Ang lahat ng technology ng R1 ay nilagay na sa motor na ito. At very comfortable gamitin dahil upright na upright ang position. Buti na rin, hindi matraffic. Ito yung portion ng matraffic sana. Pero pag tanghali nito at hapon ay matraffic dito. Dahil sa ginagawang overpass, yan po. Matagal-tagal na rin yan. Ilang taon na rin ginagawa pero hindi pa natapos. Pero malamang ay pag natapos niyan ay mababawasan na ang traffic dito sa parting ito. Ma-diversion. Kita niyo yung mga poste. Ang lalaki. Ilang taon nang ginagawa, hindi pa rin tapos. Traffic. Grabe ang lalim ng base nila. Ginagawang base. Friction. Makasunod ang friction niya. Tigas kasi ng gulong natin. Punong-puno. 38 ata ang nilagay ko. Ang advice kasi inline sa 42. Kaya lang natitigasan na nga ako sa 38. Much more ng 42 PSI. Okay, na tayo na ang Matina diversion. Ang cute ng helmet ni mama, may ribbon. Saglit lang yung ride natin. Malapit-lapit na rin tayo sa bahay. Bigla siyang tumawid rin, hindi mo lang nag-save. Nag-signal. Dahan-dahan tayo dito, Ted. Dahan-dahan tayo dito dahil may pitikan din dito. Pitikan with ticket. Malapit na po tayo sa Catalunan Grande. Ito po, Catalunan Grande. Napakaganda ang area dahil malayo sa baha. Kita nyo naman o, paket. Malayo sa baha. Maganda ang supply ng tubig. Unlike sa other barangays ay mahirap ang supply ng tubig at binabanga. Kaya napakaswerte natin nakakuha tayo ng unit ng bahay dito sa Catalunan Grande. Ngayon pala ay Lunes, October 2, alas 8:20 ng umaga. Kakarabas natin ang trabaho. Salamat sa
inyong pagnood, salamat sa inyong pagsama sa akin sa pag-uwi ng bahay. Walang kakunta-kuntang mga content at pinagtsatsagaan nyo na panoorin, kaya maraming salamat. At pasensya na dahil hindi regular yung pag-upload natin ng video dahil busy tayo sa trabaho, sa nagsa-sideline ako, may negosyo, kaya hindi ko natupag masyado ang pag-vlog. Ina-uploadan ko lang ng video dahil nasasayangan ako sa channel, monetize na kasi, kumikita na, kaya minsan ina-uploadan ko ng video para hindi naman malusaw ang ating channel, hindi maging totally inactive. So, Barangay Katalunan na po tayo. Ito po ang Barangay Katalunan, kompleto. Department store, bangko, malaking palengke. Wala kang hanapin dito. At pinakamalaking gym ay yan, oh, yung Ultra Dynamic Fitness Gym sa itaas. Yan ang pinakamalaking gym ngayon dito sa Davao. Ayan po ang Barangay Hall, napakaganda. Katalunan Grande Elementary School. Diyan nag-elementary ang aking panganay. Malapit lang sa bahay. So, malapit na po tayo sa bahay namin, kaya puputuli na po natin dito ang vlog natin. At once again, maraming salamat po sa pagnood ninyo. Thank you very much po sa pagtiyaga ninyo sa pagnunood. So, hanggang dito na lang po at maraming salamat. Paalam!